But the third act, it's when the hero finally overcomes all the odds and achieve their goal or not. Yan ang mga halos lahat ng kwento. Ganito ang format ng mga pelikula. If you look at Star Wars, then in 1976, New Hope. Tapos, the second act, yung episode 5, ano tawag doon? The Empire Strikes Back. And the third act, the Return of the Jedi. Okay, so the third act. Let's begin with looking at Act 1. It's the season of building. So the season of building, first, especially it happens siguro around when you're 20s, because given truly we made some choices before we reach the age of maturity. Pero yung mga choices natin, they are highly influenced by our parents, our environment. So most often than not, truly, the season of building begins for many of us after our graduation from college. So our first need at the time was to succeed. One must have a dynamic career. Talagang focus sa karera. Pero may tayo tumatanda, ano nakita natin? You're only as successful as the way you balance your priorities. At the same time, building a marriage. So around 20s, doon nagkaasawa. Pero after a while, we notice, no matter how excited we are in getting married, there is this nagging sin. And we call it the sin of spousal neglect, wherein we allow our partner have empty love banks. Because at times we are too busy with work, or we are too busy with our life. Kumbaga. Kaya nga, ito kalitan ng nangyayari. As well as a lot of ladies, when they become a mother, they have forgotten their wives first. Nagkaanak lang, ang buhay umikot na sa anak nila, nakalimutan na ang bawat isa. But that's part of building. Kaya yung panahon din na maraming away at batid. Pero pag tumatanda tayo, we realize, especially among us men, your wife is the only one who is in this thing with you to the end. All others will phase out of our life, just as they phased in. Yan lang talaga ang tumatagal. Patawarin ako dun sa kong dati mong nakasama sa may ministry ko ng sa Barretto. At kung bago ito nakilala si Lord, ay tagapagkapit ko, napakapalikero. Pero nung sabi nung nagkasakit ito, one time I visited in the hospital and sabi niya, Father, may upo na pagtanto na lahat pala ng babae pag pinipang mo isang buhit na lang. Pero ang asawa, walang kasihara. Because after all, sa mga kapituhan niya sa buhay, sa luwang pinagkaloob niya sa kanyang misis, she is the only one who stayed by his side. Ganun din. Part of the season of building is building a family. Kaya lagi natin dahilan, I am doing this for my family. Lahat na yan. Halo-halo na. Lagi ang dahilan, alang-alang sa aking pamilya. But later on, we realize our families could care less about all our dreams and the stuff we have or intended for them. It doesn't matter. Nasa huli, ang habulan naman sa atin ay si Mahal, si Tatay, si Nanay. Kapag minsan yung pangarap natin para sa kanila, ikaw lang pala nangangarap. Hindi naman pala yung nakalihatana. Kaya ang nagiging problema natin when we were building is
We steal time from those who need us the most to give to those who needs us the least. Sabi ko nga doon sa kanyang overtime, na talagang mahal na mahal na kanyang kumpanya. Sabi ko ba? Ano ba tayo ibigay niya sa iyo? Yung benepisyo mo, yung pension mo, yung pinagpatuhan mo. Sabi ko, swerte ka na, bigyan ka ng isang corona galing sa iyong kumpanya. Dahil yung perang iaabot naman yan, pinagpataka ng yung mga opisina. Tapos doon yung ubusin ng buhay mo. At ang mangyayari pa, in the season of building a family, as a parent, we realize that truly, there are things far more important. And this time, ramdam na natin yung tanong na may sumpa. Kanino bang anak yan? Kanino bang anak yan? As if, for whatever that would happen in the life of our children, it will always be a reflection kung sinong tatay at nanay. Habang kita din naman natin na dahil sa karangalan ka ng anak niya, kita nyo nga naman, si Janisha na may artista, nagka-boyfriend pa. Kahit din mo lang itsura. Kasi sa karangalan ng kanyang anak, ang magulang nakikiambos o nakikibahagi sa buhay nito. Pero pagkahiyan, kanino bang anak yan? At di ba ng ng tao, pag sinabi ang pangalan mo, kaya pala. Kaya pala. Pero pagkarangalan naman, sabi, tumukong naman, alam hindi pa makalibong paniwala. And makikita natin yun sa buhay ng ating mga anak. Because if they feel unloved as growing up, these are the things that we notice. They're quite insecure when they went into attachment or relationship. We'll notice they have an impaired sense of self. They feel unloved, unwanted, rejected, neglected, abandoned, and commonly they're critical, or they're very critical of other people. And commonly they are mistrusting, while at the same time, they have difficulty in navigating boundaries. Lahat na lang ay pinakailangan. While at the same time, when it comes to choosing friends, they will go for toxic people. And there is always that constant fear of failure, isolated, quite sensitive, napakaramdamin, conflicted, and generally insecure. And commonly, they would have mental health issues. At pag nakikita natin ito, nakikita ng mga anak natin, minsan hindi maiwasan na tanongin na sarili. Saan ka nagkulang sa anak? Ano nagkakaroon ko ito? Dahil na tayo, we are working in the family. When we were in Cebu, one father approached us and said, Father, anong gagawin ko? Couple coordinator ako ng Diocese Family at Life. Yung panganay ko, bakla-bakla. Gagawin ko. Paano ko tulungan? Kung hindi ko gusto buhay para sa kanya. So ito na lang. We are all in family life ministry. Tapos yung anak ko, wala yun. O yung ako mo, hindi pa nag-graduate ng high school, buntis na. Nagtingin ako, sinong ama ng bata niya? Tapos ko say, dahil parang yung varsity team. Okay. Well, at the same time, it's lifestyle building. You try to sabihin natin yung aspiration natin, yung lifestyle. Dapat ganito, dapat ganito, dapat ganito. That money will solve all our problems. Kaya after a while, we notice money creates more problems than it solves. Lumaki lang ang pera mo, lumaki rin ang problema mo. Para ganito, nung kumili ka ng sasakyan, akala mo katapusan rin ito, may change oil pala, magkagasolina ka, kailangan pala dito ng Ferrari. Sunod-sunod pa. Kaya, that is Act 1.
Very good. Huwag na po ninyo yung kakunan. Yung itong habol nyo, bibigyan kayo ng PDF copy. Papadala ko na lang po sa inyo. Para hindi na makali sa pagsusulat yung iba, makakalimutan pa, masisi pa ako. Act 2, the season of crisis. Because after building, we realize we are just building castles in the sand. And they don't mean a thing. Kaya, the season 2, this is what happens. Pakiramdam natin, tayo na lang tayo. Lahat bigay ng bigay. Gawa ng gawa, gawa ng gawa. And after a while, para tayo naupos na kanina. And this is what we call burnout. A state of emotional, mental, and physical exhaustion. Pagod na. Caused by excessive and prolonged stress. Lalo na kung ikabit ka. Kaya nga ang tawag natin sa kabit, mas stress. Nakaka-stress na. So it occurs when you feel overwhelmed and unable to meet constant demands. Why constant demands? Kasi mapapansin mo, you are taking care of your elderly. Kapisa yung biyanan. Stress yan. May kalihitan ka. Stress yan. Pagkatapos ikaw, umiidagdag, nararamdaman mo, stress ka rin. Tapos yung katabi mo pa, larawan ng stress. Yung pag-isip mo sa umaga, hindi mo na makilala, sino ba ito? Asawa ko pala. Diba? And when we are burned out, notice this, it is something really physical. We feel tired, drained, lowered immunity. Laging masakit ang pakiramdam. Malaging masakit ang ulo, masakit ang likod, muscle pains, hindi rin makatulog, kung isa wala kang gana. While at the same time, it's something emotional. Parang pakiramdam mo, a failure, a loser. When you start doubting yourself. Naroon din yung pakiramdam mo, sakal ka na, hindi ka makawala. Naroon din yung pakiramdam na parang mag-isala akong umaharap ng bagay nito sa ito. Ako na lang ba ka? While at the same time, you are losing some motivation. For some, talagang papasok yung depression. Then you become quite cynical. Yan at yun din naman. Ano nangyayari ba? Yan at yun din naman. At tunay, we are unsatisfied with that. Ano ba na nagpapagaan? Plus, it could be behavioral. Ang silent burnout. Ayaw mo na ngayon mag-function. Yung nga sabi nga nila, di na baging tamad, di naman pagod. Ang kailangan, makakaraos naman. Diba? Then you at times will isolate yourself. If not from other people, you will isolate yourself from your family. Yung oras ka sa naroon ka, kasama ka ng pamilya, wala sa waiting shed pa kang may tambahan. O babawi ka, o makipagbuntahan, lagi gusto yung paalis ng tahanan. At lagi na lamang pinagpapabukas ang gawain at kalimitan, we go into some form of compensation. How do we compensate? Lapang-lapang. Alam ba niyo, mas marami yung namamatay sa kutsara kaysa sa espada. Or, bili ng bili. Pag galing sa sawa, taas kasi yung credit card sa diba? And of course, we take our frustration on other people. We dump all our negativity inside to our children, sa ating apo, sa ating katulong. And my dear brothers, when there is burnout, commonly, that is when the crisis begins. So part of the season 2 is, or the season 2, but Act 2 is crisis happens.
And we know why it happened. Why? Because we make choices in terms of our values. Anong pinahalagahan mo? At nakita mo, hindi pala kasing halaga yung pinahalagahan mo. In terms of our expectations, at times we feel entitled. Na tipong, anak lamang kita. O parang ang tingin mo sa anak mo ay investment. Will, teacher pa lamang, gusto na magpagundang yung anak mo. Diba? Then purpose. What's the point of doing these things? At the same time, all our unresolved issues. Simula doon tayong bata. Alam po niyo, during our meeting in Cebu, na CFL, I asked this question to Dr. Edwin Valles. Edwin Valles. Siya yung sa courage. Sabi ko sa kanya, Edwin, ano problema natin? Sabi ko, ang daming badaling-baling dyan, na tinutulak ko, mga tao si Bakal ito. Hindi, pag ngayon, hindi mga balis tayo doon. Ano kayo doon? Sa courage. Ano sabi niya, Father, tunay ka. Because it's good to be aware that it's not just a question of same-sex attraction. At the bottom of which, there are things that are difficult to face. And what are those? First, issues with their fathers. That's number one. They have smothering mothers. Yung pinagin ko kanina, yung anak na lalaki nililin ng ba. Plus, most of them experience abuses. They could easily handle same-sex attraction, but the underlying issues, bumabalik. Yun ang problema. Most of our choices in life is not a product of what's happening right there and then, but our unresolved issues of the past. Imagine. Why the 3,000 shoes? Kasi alam natin yung bata siya, anak siya sa katulog. Nakatira siya sa garahe na magpilan. Hindi siya pagising makatulog sa bahay ng kanyang ama sa second floor. Ang mga kapatid niya nakakotse. Ang unang sapatos niya bili ng driver ng tatay niya na awa sa kanya. Na hinuhubad niya ito at naglalakad ng yapak papuntang estrofa. Parang ganito. Ito yung isang sigurado. Isang kasabihan. Sa likod ng bawat gago, may malungkot na kwento. Kaya kung masama ang ugali ng manugang nyo, sumatay kami sa lipa, sabi ng aming pare, sa likod daw ng bawat gago, may malungkot na kwento. Ibo, kawawa ka pa man. That's a story. The story of all serial killers. Commonly, we have a dark past. Dagdagan mo pa. The problem of our human soul. We have a very rebellious spirit. Commonly, we engage in some form of self-abuse. Because we are not happy with ourselves. Yung parang ganito, yan ating laging palusot na matatanda. Kainin mo na, may gamot naman. Bawal-bawal. May gamot naman. Diba? While at the same time, we become irresponsible with God's gifts to us. Our financial responsibility will be haunting us. While at the same time, we have some moral lapse and decline. At the same time, dagdagan mo pa, at times we are so impatient with God's timing. Gusto natin madaliin ang lahat ng bagay. Dagdagan mo pa, that we want to be in control. We want to be the God of our life. Just like what happened in the Garden of Eden. That I will determine what's right
and walk for me. Kaya that is the season of crisis. The good news is this. These moments of our lives, when we experience deep crisis, existential crisis, is a gift from God. And the beauty of it is, it's a gift that points us back to Him. Kaya, let's now go to the most wonderful thing in our life. The third act. And the third act begins with the season of reflection. And let's start with this simple reflection. Will the world miss me when I die? Boom. Yan na, sa katotohanan. Darating ang araw, tayo sisikat at ibigan pag-ibigan. At din tayo ay nasa kabaon na natin. At tayo ang pagpupagpuhan. Tunay sa bawat sisilay sa atin, kaanak man o kaibigan. Dalawa lang naman talaga eh. Ang masigitag dami. Ang una ay malalim na panghinayang. Paano na kami kung wala kami? Dahil yung kasama ka, ikaw ang tundaan ng lahat ng biyaya. O dili kaya pagsilay sa iyo, taglay ng puso ay malalim na pagdiliwan. Mamatay ka rin hanap ka. Tayo. Di ba? Those are just the two things that will happen. It's either sa bawat titigil sa iyo isa kang tao o isa kang tae. May nakaalaala ba sa tae? Yung bang pag pinagpas ko ng tae ko eh, mamimis ko. Wala, tae na. Will the world miss me when I die? And we know this fact. Dahil hindi sa lahat ng undas may balaw. Meron iba pa nga ginagawang daanan ng iba. Basurahan, pampahan. Hindi wala kandila, hindi isang pirasong bulaklak ng dama. At pag isa yung ask, ano ka namin ang nakaalaan? Will the world miss me when I die? Kaya, what happens is this. Life begins at 40. Because by 40, we started taking life seriously. Why? Because it is a phase in our life, in our 40s or early 50s, during which we begin to examine life in the light of the fact that we have only 20 years left. Swerte mo na ba may check out? Bakit? Ang average age ng lalaki ay the Filipino ay 65. Kapag ikay nakatating ng 65, kalahati ng kabatch mo, wala na. Kapag ikay naka-65, dalawa lang ibig sabihin yan. It's either pinagpala ka ng Diyos o masamang daw pa pang pinagbibigyan. Sure kayo mga babae, nakaka-70 po tayo. Sure kayo mga babae, 72. But for men, 65. Minsan 65 na, pahingi pa. Na-stroke na. And during this time, he started asking questions. Who am I? What am I here for? What is my purpose? Ayun pa pinamahina. Where am I going? Where am I going? So, mapunta ko, pag namatay ko. Totohanan na ito. Kasi nagsisimula ng mapalitan mo, kaklase mo. Wala na. Diba? Midlife reassessment. The second area is fear. This time, we now are starting to get afraid of death. Pagkabataan, akala ko lang pinatatakot ng kamatayan. But this time, my dear brothers and sisters, napag-usapan na ibang mag-asawa kung ano pakiramdam ko sa imama. Bagamat nalipit mo yung pinagdadasal na Lord, kunin mo na siya.
Pero pag dumating yung araw na yun, hindi mo naman pala ganun mataya. Yung parang isip, mamatay ng kahit na yun, tapos na aking problema. Na naman nawala pala, bago na naman problema. Kung kaya nga. We started questioning what it means to be alone. What it means to be alone. And my dear brothers and sisters, it is a taboo in our culture to neglect the elderly. But it's already happening in our culture na nagiging open na. We have a place here for the elderly run by our sisters in Guadalupe. And I was quite shocked na malaman na para ikaw palit ang gamin sa Island Center, the children has to write a certificate of abandonment. Ang hirap sa pagkira. Pero nagagawa! Nagagawa! To the point, my dear brothers and sisters, na parang dinubog ng bibig. Kaya kung nilagal yung aking mga bata, mga sila sa akin. Yung sasabihin sila sa umaga na, ay brother, darating ang aking mga anak. Hindi na kita ng pasalubong nila. Tapos makikita mo, maghapon na aking hindi sa dito. Wala naman dami. Kawawa ka pag wala kang penso. Bakit? Isa na bumili ng mga atre sa palengke. Nabili ba ng candy parang lips? Hindi ba ng candy parang lips? Parang lalagyan ng gamot? Ay, sister, totoo mo na, nagagawa ko pa niya. Ano sabi niya? Kasi father, yung ibang lola, naiingit doon sa mga lolang may pension, maintenance sila, wala silang maintenance. Kaya binibigay ka lang namin yung maintenance. Huwag lang magsumama ang loob mo na tanda. Or worse, ako nakaranas minsan. Ang mahal ko mga kapatid. Tapos utang na magmura. Hindi lang napapayapari ako. Kasi masarap magmura. Bakit? Sinundo ako sa seminaryo. Ganda sa sakyan. Pagdating ko doon sa bahay nila, magsisikol ako. Pero hindi ako pinatuloy doon sa bahay. Tapos dumaan ko sa Tagiliran. Pagdating ko doon sa likuran, doon pala na ang kanilang ina. Saan nakatira? Sa turil ng baboy. Wow! Oh, may electric pa naman. Ilagyan naman ang kurtina. Papalot. Ito na, bakong lugar. Pero iisip ko, namin lang ito. Nakikis mo, dyan mo nakatira. Pero saan hindi ko alam yung kwento. Parang naman may ginawa rin mong kalawag yan itong namin na ito. But still, tingnan mo eh. Tapos may ina mo yan, ina mo. Ina mo. Patunay. Being unloved. And I tell you, at my age, I'm also asking the same question. I've been loving all my life as a priest. But who will love me back when I'm old? Lalo na nung napabuka sa aking katotohanan nito when I visited one of a revered professor during my youth. Dinalaw ko. Nakatira siya sa kontento ng mga madre. Tapos nung makita kami, sabi niya, mga fathers, hindi ba naman nagpasabi, hindi pa pala rin dito. Ako na, literally po, ang kapatid kong matandang pare dito, nilala nila. Sabi ko, sino napapala? Gusto ko sana mag-isa. Samahan niyo. Kasabi, sige moms, palilikuan namin kayo. At kami naman, kami naman matanda. Abala daw yung mga matri. Pagka nagpalikot. Ako na, habang pinagiliguan ko, natuluan mo ako. Hindi kaya ako nakakawa sa matanda. Kaya nakapag ko sa sarili. Kita ko ba, kaya kung nangyayari sa akin. Kita ko. Ito rin. Pero sa isang bagay, hindi naman ako tinuko. Alam ko kung buhay ko, nagpinigil ko. Pero pag ikita kayo at nanay, ang problema nito,
Because when you look at it, yun natin masising mga anak natin, may buhay mo kanila. Gusto rin naman magsagaan ng buhay, kaya pag isa kailangan magpakalayo na yun sa'yo, pagkakabulong ka. Diba? That's why we started asking ourselves. Then there will be the moments of regrets. Then because we have regrets, ang hihinangan, kasi pagsisisi na rin, dahil tumahin nasa rin, we want to make things right. Paano ba babawi? Paano ba itatama ang mali? Pinakapag-inom siya na, paano ba magbabago? Ano ba kailangan baguhin ko? Maganda na, mayroon na butukin pa. Doing things which we have done years ago, but we are too busy to do. So that is the first season in action. We started asking real-life questions. Then, we have the season of renewal. And this season of renewal, at times God will step in our journey. Minsan may mag-iili pa sa inyo nga, sa mga communities, salamat sa Diyos, may mga tumutulong sa ating journey. But commonly, there will be some restoration. This time we ask things about control. To answer the question, sino na bang in charge sa buhay ko? It's no longer a question of who am I. It's a question of whose am I. Kanino makapalala? This time, it's about character. When we were young, we tend to blame other people for all the mishaps that happens in our life. Bakit ka ba nagkakaroon? Kasi parang parang tao, kaya bakit mababa ang grade mo? Kasi yung teacher ko, tataka-tanga, hindi ba rin magawa ng grades? Bakit bagsak ang negosyo? Gawa ng competition. That as we get older, we realize part of who we are is just to accept things that they happen because of our choices in life. Then we gain our character. Sa batang resultat namin dyan, puntot mo, it's about confidence. This time we learn to accept God's love in His own terms. We are less entitled at times. And of course, this time, we realize we have a deeper calling. And this time we try to learn how to discern and accept and respond to God's calling. So that is the form of conversion. Little by little, we are converted. This is about moral change, a turning or returning to God and to the church. Bago tayo ngayon sa pinapaganda na. Once we experience renewal, or we say sa kanina umaga, this we call season of grace, wherein we are aging gracefully because we see grace. Yan ang simula that we become more generous. The season of giving. First, we live long-term relationships. Saan ka nakakita na tanging tayong mga lolo at lola ang makapagbigan ng long-term relationship? Na mula hawakan mo yan sa iyong mga pising mo, masisilat pa ito hanggang sa tumanda ka. At bakit nga ba nilikhang laging magkasundo ang mga lolo at lola at kanilang mga apo? Ibang alyansa ng dalawang ina. Tubo na daw eh. Iba talaga ang pagtingin sa tubo. Long-term relationship. Second is wisdom. It's not about just knowledge, but it's about, sabi nga dito, informations that relates to life situations.
Kaya lagi ko rin tinuturo sa aking mga anak. Ano sa isang ng teolohiya na hindi naman kaya ilapan sa buhay ng karaniwang tao? Wala. Diba? Kaya, dito tayo magiging mahusay. Yung karunungan natin ay yung karunungan lapat sa buhay. Kasi yung mga natutunan nila sa eskwela, wala. Nagamit nyo ba? Yung pinag-aralan nyo sa chemistry, nakamit nyo? Yung pagkain ko ng tubig. Yun. Yun ang hydrogen. At kita mo molecules ng oxygen. Nag-try ko. Napakinabangan mo. Pag nagmamaneho ka, takin mo sa kanto. Ito, osay nito, o tanggal ang masa. At pakalang hanggang mo sa left. Maraming bagay na pinagturunan, pinag-aralan natin, natagyan kay Pasa, wala naman talagang kwenta. Mahal na mahal ang dinahin na magulang natin. Ito But listen, paano bang mahal? Paano ikalala? Paano humarap ng problema? Paano makipag-away? Totoo ba naman yung inyo ako makipag-away? Dapat! Mabata kayo, puro mga palat sibuyas. Kakadua. Parang katulad ng isang nanay, father, kung teacher niya rin, sa teacher, mas mamagalit. Sabi, bakit? Sabihin ba naman po yung anak ko, father, na mukhang tilapia? Ganun basta ko naman yung anak niya, ay, may point si mama. Sabi ko, ito ano yung anak mo, ikaw mamukha ka ng kabayo? Maka-affected ako ng feelings nila. Para sira ng buhay, nasabihan lang na hindi maganda. Siyempre, sana. Naturuan na bang anak mo magnakaw ng mga? Sarap bang magnakaw? Isa sabihin mo eh. Di ba? Ang magbuli ng ulo-ulo at sa labo ang tatay at paikutin mo, kaysa sa dudutod na dudutod sa isang papi. Listen, a good name. All the while, yung pinaghirapan natin, pamana natin sa ating mga apiyan. Kaganda. Kaganda. Nang iyong apo at anak, pagkakatiwalaan, mamahalin pahalagahan sa simpleng dahilan, apo niya. Ipon ganito. Pagkakuwi sa iyo ang iyong binata ng isang dalaga, anong tanong mo? Yun ang una, kanino ka nakakita? Ang pangalang tanong, taga saan ka? Kasi patawarin tayo ng Diyos, pero ganyan tayo malahit ng ating mga kapwa. Depende sa nagdami niya. Ito ka na. Ang kapampangan. Yan, masarap magluto, masikaso. Ang mababahan mas kapampangan, masikaso yan. Dahil ang mga kapampangan lalaki, patunggan. Gusto tulog lahat. Di ba? Minsan sasabihin natin, Isaya. Isaya. Akala ko, pigunahan ako kaya. Lalo talagang pagkapulang niya. Akala niyo walang tagalog na rin na niyo. Dami nyo na. Kaya gano'n tayo. Para sa kakaba. Kaya pag lagi mo, ito kaya lalabang ako mo. Lalabang. Hindi iba-iba. Kaya paano kung malaman at ako sa suya, ipakatong tanong, si Juan, tagalog yun? Kano yun? Kaya puhupong yun ng mga kaibigan. Pero sa ulit, paano pag nalaman mo ng dalagang ito? Anak ni Pedro ang magpuputo at ni Pedro ang nagpuputa. Pustahan kayo, pagkaisa ba kayo sa dalagang ino? Kung kalula-lulahan yan, eh, talandi na. Mapapalayo pa ba yan? Ganun eh. Kaya ang pangalan ay isang napakapagandang bigay regalo natin sa ating kaapo-apuan. Kaganda apo yan ipan, tanggapin mo yan, okay yan. It's about character.
Ang mga anak natin nakatingin sa atin. Ang ako natin nakatingin sa atin. At sinusukat tayo sa ating sinasabi, batay sa nakikita niya na ating gawa. Kaya ang sabi, ang maling gawa ng matanda, naging tama sa matanda. Dahil kung ano daw gusto mong bilhin mo sa anak mo o ako, kailangan mo nang makita sa iyo. So kaya paano may tutulong ang kasipagan kung makikita niya tanghali ng papat, tulong pa kayo mag-asawa? Paano may tutulong ang bawa ang halaga ng paglalang? Kung kita-kita niyo kung paano sagutin ang kanyang bibiyanan? Paano may tutulong ang pagmamahal kung hindi ko mabanagan sa inyong dalawa na mag-asawa? So, character, our model, and stability and strength. Kaya pagkaroon ako pag minsan doon na rin ako talaga stress. Dahil takbuhan na may problema na hindi masabi sa kanilang ama at ina. Yan ang ayaw natin ibigay. Dahil alam ng ating mga apo, tatanggapin tayo. Tatanggapin natin sila. Kaya sa ating tatakbo. Maraming nagtumakbo sa atin isa sa iba pa. Baka makaliwara ka. At they will join. We could give our grandchildren joy. Una, mas magaling tayo magtabot kaysa mga magulang niya. Alam ko sa akin, Lola, pag natin ko nagsabi sa mga Lola, lang nila. Pag ang nagsabi, ako, ay ito sa dalihan, kaya muna, pagpupulungin ng kwarto, kalos-kusan, kasi alam kasi ko, may labas ng pera, may bulaklak pa. Ano yung pera, may bulaklak, ano? Pero nakatago mo lang ba? Joy. And of course, faith. In the end, you could only teach your children what it is or who it is to believe by showing your faith to them. Kasi sa huli minamahal kong mga kapatid, just like our teachers, we forget most of the things they taught us. But we cannot forget how they make us feel. Ito na. Yan ang pinili natin. And once we know we have so much to give, that's the time we also serve. You know, grandparents have a critical role. And let me read from Deuteronomy. Fear the Lord your God, you and your sons, and your sons' sons, by keeping all his statutes and his commandments, which I command you, all the days of your life, and that your days may be long. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. And these words that I command you today shall be on your heart. You shall teach them diligently to your children. This is the first passage that speaks of grandparents, your sons' sons, your children's children. Second, on the Psalms. Tell to the coming generation the glorious deeds of the Lord. And the glorious deeds of the Lord is the life of grace. The life of grace. He established a testimony in Jacob and appointed the law in Israel, which he commanded our fathers to teach to their children, that the next generation might know them, the children yet unborn. So tell the coming generation the glorious deeds of the Lord, and Proverbs, grandchildren are the crown of the aged. And lastly, our main passage, Deuteronomy 4:9. Only take care and keep your soul diligently, lest you forget the things that your eyes have seen, and lest they depart from your heart all the days of your life. Make them known to your children and your children's children. At yan lamang po ang passage sa Biblia tungkol sa mga lolo at lola. Pero Deuteronomy 4:9, it says, grandparenting begins with the heart. Take care and keep your soul diligently. Because what we do is a result of who we are
The condition of your heart determines every aspect of your life, including what you do as a grandparent. While at the same time, there are 3 ways to guard your heart. Keep it full. Keep it full. Try to nourish your heart with joy. Kaya ibig sabihin ko, una, huwag kayong mamumundin. Bakit? Bakit? Kasi hindi lahat problema. Parang ganito. Parang may katulad kayo sa babae sa Father, laki ng problema ko. Talaga? O sabi, yung asawa ko problema. Yung mga anak ko problema. Yung aking di anak kami sa maganda problema. Father, pag yung katulad ko, pagkapanapanang problema ko pa rin. Kaya sagot ko sa kanya, alam mo niyo, alam ko sa mga taong katulad yun ang problema ng tinam, nagpapakamatay na. Gawin yung buhay ka pa. Bakit? Kasi hindi lahat ay problema. Dahil pag sinabi ng isang bagay problema, may solusyon. Yung asawa mo ka, may solusyon ko ka. Di ka na yun pinakasalan mo ka. Ang anak mo, may solusyon ko ka. Hindi pa kayo magpapala. Yung biyanan mo, may solusyon ba yan? Hintay-tay na, mamatay din ba yan? Ang katulong mo, papanatanga, may solusyon ba yan? Dahil kung matalino yan, yan ang amo mo, ikaw katulong ito. Kaya nga tawag yung utusan niya, utusan mo! Kasi nga, at times we fill our souls with so much negativity. Kaya it comes up, especially if it burns us out. Then, yun, nagiging daan tayo para iba natin sa kandil. Keep it pure. Keep things holy in your heart. While at the same time, keep it peaceful. Mamatay ka ng lahat, bakit lagi hanap pa yung away? Pagdasal mo na lang na maakla siya kaysa sa iyo. Makikipag-away ka sa kapatid mo dahil sa lupang naiwan ng iyong magulang, hindi mo naman ikayayaman. Kung pakakastos ka pa sa kahiyan at pinantaan, huwag na. Follow the peaceful path in life. Life is too short. At katangahan ang magtanim ng galit kaninuan. Bakit katangahan? Kasi kaya ikaw ay nasaktan ay dahil hindi ka man lang inisip niya. Dahil kung naisip ka niya, hindi ka siguro niya nasagasaan. Katangahan. Ang isipin mo ng isipin ng isang tao, hindi ka naman iisip. Stupid. Very stupid. Bakit mo isipin ng tao, hindi ka naman iisip? So, keep a peaceful heart. Tapos, grandparenting is driven by a grand vision of God. Lest you forget the things that your eyes have seen, and lest they depart from your heart all days of your life. Because I have taught you statutes and rules. Focus on the plan of God. That God wants you to live a long life, a happy life, a holy life, a healthy life. Yan ang gusto ng Diyos. Hindi ko na papasukin dito, mahaba kayo. But the season of serving, now, let's go. How do we serve? What is our role? The first one is we are historians in the family. Let us teach them the story of our family. Okay? Our traditions, events, our relatives. Share your pictures, etc., etc. Number 2, nurture. Okay? Let's provide a safe for hard work for our grandkids. Let us mentor them. Yung isang magandang commercial ng Jollibee, tinuturuan niya, kala niya pagkataray ng matrona, yung pala kanyang ako, na ika dapat stand straight. At kung hindi ka na maganda sa customer mo, yan ito ko magsabi ba? Yeah, let's train them. Pag sa mga nalit, ha? Pero ano yung mga dami? Diyos ko po naman. Kung naranasan talaga naghihirap na talaga ang Pilipinas eh. Hindi nga lang basta krap-krap ngayon.
Eh, nakikita ko dito yung mga kabataan, yung t-shirt nila, pinapasok pa sa baba nila eh. Sabi ko, gano'n naman ang baba nila eh, hindi ka ng t-shirt. Tapos yung mga naka-pepper shorts, nagulagulan pa. Eh, hindi nga ba kung mapuputi na singit eh. Yung sa isisig ba, na halos labas ng sigmura. Galing-galing yung pinag, ay ano, nagawa yun eh, baka mabate. So, ganyan mga lolas and lolos, teach them to be modest. But also, be their playmate. Marami sa ating mga po ay sabik sa panahon kasama ang kanilang magulang. Kaya namin kumangalak natin abalang-abala sa paghahanap buhay nila. Of course, being a role model. Ang dalangin ko sa inyo, kahit ako lang, at sabi niya, aba, hindi ko makasawa ka na. I hopefully you receive from your children and your children's children these words. Lord, kung mag-aasawa ko, ang hanap ko, katulad mo. O Lola, kung may mag-aasawa, ang hanap ko yung babae, katulad mo, sisikapin ko na mas maganda kaysa sa inyo. As a spiritual guy, you know, I learned how to pray from my Lola. From my Lola. Kapag sumagot na ako sa Rosario, may 5 piso. Tapos ito, mamaya may 5 piso ka. Nakulit ka ba rin? Pero, it helps. It helps. It starts from there. It has to start somewhere. Ang mura pa naman ang book na puti sa kilikili. Sige, bunutin mo ha? 5 sentimo kada isa. Bunot naman ako. Pag tinatama na, ipin-ipin na lang. Then we are also teachers. Turuan natin. Turuan natin mga bata. Ang problema sa mga bata natin, probably because of the technology they're in, they're already lack of creativity. Naalala sa yung palapa ng yun na tawag ni Armalay. Diba? Ang mga kutsina gawa sa uglong na sardinas. Those were the times. Ngayon mga bata natin, they are too dependent on their gadgets. But anyway, that's their time. But still, there are a lot of things we could teach them. Of course, caregiver. But remember, my dear brothers and sisters, caregiving is not just about taking care of the grandkids. But remember, there are opportunities for us to teach them what love means. What love means. So, when we look at the scriptures, what does it say? The 5 C's of grandparenting. Of course, as I said, we are caregivers, but we are also commanders. Inamahal ko mga kapatid, walang nagmahal sa batang pasaway. We have to teach them not just the reality that we love them. We have to teach our young ones how to love us. Yun ang problema sa ating yung mga henerasyon natin. Mahal natin ang ating mga anak, mahal ang apo, kaya bigay tayo ng bigay. Kalimutan natin, baba, magbigay ka rin naman sa lolo mo. Diba? Kasi, kailangan matutunin silang magmahal. We are also coaches, counselors, but also consultants. Sabi nga nila, I wish, sabi nga sa kausap, my father is still alive. Dahil kung buhay pa si tatay, may tatanong ko kung anong diskarte ang gagawin ko dito sa aming negosyo. That's the beauty of aging and as we age wisely. Because God created grandparents to partner with parents to raise the next generation to treasure Christ. Yeah. At may chismis na ito daw yung pamilya nito magiging nalang santo. Ngayon, santo na sina Luis at Sen Martin. Si St. Teresa, of course, we know them. But they say there is this clamor to make them the first Holy Family saints.
So the third act, living a heritage that lasts. If someone asks your grandchildren what is the most important thing in the world to you, what do you think your grandchildren will say? Hopefully, lagi nakalagay sa ating lapida, alaala ng mga anak. Maraming po salamat. Thank you very much. Another round of applause to Father Day.